nawong, napay mo na mo. Piling guwapa, burbek timos. Hello sa'yo, Mare. Ano ngayon ang latest? Ganyan lang naman kung magtanong si Marites. Kapit-bahay kong Marites ay makinig kayo. Tigil-tigilan na ang kakachismis nyo. Sana si Dureberti nga kanang mayo kayo naka gontap na iyahang banano nga ako magalang lawas ana na pay tiyan nga pwede muntis tanawon. Ay, agwantara po na siyang bana. Kay, o may lain magkuhan kay siya may tigkuhan na ti pakaon na sa mga trabaho. Okay, siya trabaho. Ito po ang banana mo Ay, na trabaho na bana. Yawan nila, no? Nila sa duha, ha? Si Berting ka na si Ingrato dira. Si Marites. Huwag ako nang hilabot sa ilaha. Mga hilagtulong tayo. Wala lang trabaho sa paghimantay. Bantay na sa duha ron. Tuon ako na. Yaw ka ni mga tawhanan ni. Gusto kayo mang hilabot sa tuwa. Huwag ko nang hilabot sa ilaha. Si panghimantay. Bantay yung sarili bago mong himantay lang tao. Tawhanan ni. Oh, at tuon ako na ron sila duha. Bantay na ron. Mga bagag mga nawong. Kaya si Berting, no? Lalaki na itong buwak. Grabe ka, himantayon. Napay, nawang ang babae mo timos. Minasyon kayo. Mitag perfect. Mitag perfect. Bago mahinaway. Di ba ya? Di pa nga gwapa. Hilas. Unta mahinaway sila, kaya mga gwapa sila. Pajud gwapa. Pagod mga nawong. Bantay lang ka. Tuon ako na. di ba yun na siya gwapa. Galing eh. Naong anak. Sasambot lang. Nakakuan lang po ng badaan ano. Yun, biyay. Sasog ako pa na. Dugay rin manguros na eh. Apay lawas ana nga perting dako ah. Nga produksidor. Sus ka luod ana. Oo, gani. At perlaki ana eh. Awo ni mga tambok baboy ba ka? Gigit! Kayo! Gigit kayo! Ito anak, biyaan ako na eh. Mauman. Wala ka kita lain ang wala na iyang bana. Wala kita lain ba eh. Nagmahi siguro na siya, pero kung agwantar yun na niya. Lawas na ako. Biyaan na yun! Maurag sa ligan. Oo. Kwanta po na yung bana, no? Nga, tambok mo kayo ng asawa. Kanta na lang, kaya may lain ng pagkaon niya. Ay, naman kita. Tila na bana. Usa mo to, ha? Ha? Kung na, kung ano ang kita mo. Gawin niyo makabansa ko anong makapanglibak. Ikaw, Berting, lalaki kayo, kusok at libak, iro kayo ka! Istoryahan eh. Ang ikaw po, ikat laog nawong, napay mo na mo, oh. Piling guwapa, burbek timos! Istoryahan eh kami rin. Kasultay ka na galak, ha? Mga libak-ira kayo mo, hindi mo lang yung himo. Malibak na? Ha? Huwag ka mo lang yung himo. Oh, di mo naging mong katingo. Ikaw naman yung istoryahan eh rin. Libak din na. Ha? Ayos na yung mga mo. Dire! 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 Dali, dire! Dali, dire! Dali mo, dire! Dire! Dali, dire! Dire ka mong dako! Dali, dire! Dali! Dali! Dali mo, ha? Ha? Baka mo, dire! Dako! Natismusan! Wani angan ninyo! Paangan mo! Ha? Angan mo? Ha? Ikaw Berting pa. Ikaw pa. Karon ba? Kamuha ka mga Marites kay mga ko. Hello sa'yo, Mare. Ano ngayon ang latest?
Tigil-tigilan ang Kayo, Gar. ninyo.